So, unsa masulti ni mo, Chin? So guys, gutom na kaayo me. Si Emil. Shinish. Asin. So guys, dala silish dice. Buniti oy. Nasal. Nasalihan. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. No. Twins. It's a twins. It's a twins. Next is ito, mga gatas, pampalusog. Ito. So, konti lang muna yung binila namin, guys, kasi nagpa-budget nga kami. Jacket ni Ma'am Shitin kasi malamig talaga dito kasi palaging nagpapa-aircon parang maraming pera na ikakabayad ng kuryente. Papakita namin mamaya yung reaction namin sa Squid Games. Kasi kagabi guys, nandito kami lahat sa kwarto namin kakanood ng napapanood kasi namin kagabi yung Squid Game up. Sobrang shaggy talaga namin dito guys kasi yung ginabira na ng PC. Eh nadaog pa sila guys and hadlo kay ko atong first game nila nga katong basta ang English na to guys is red light, green light. So sa SM guys, I don't know kung sa SM ba dito. Sa laban sa introduction, no? Hey, what's up, mga men? So, So, for today's today's video kay magpa-ultrasound si Ma'am Shitin and Kuyugan lang na kay dito may mga unsa pinamunga. yes, so, wala lang sa tay gender reveal guys, pero gender reveal gihapon, pero surprise na lang nga, dili na kinahanglan og gasto-gasto kay wa tay kwarta dyan. So, wala lang, nakapink ko kay girl akong ginahan, ikaw, boy, yung ginahan. So, sa Shane karon guys, giligo pa ni Ma'am si Mercy kay mahuyog. Gusto siya mo success sa kuan guys. And then, si Tita Jeannie. Ang tara mo gawas. So, wala pa ko ito lo. Gabi pa guys kay. Good news guys. Naay ka nang nakipag brand collaborations na mo. And then, ipapili ko mga products. Tagba kong pili guys sa buntagan ko kay mga mahal kayo. Nara may limit guys kung pila ang orderon. So, mo to. Tagbaw in taon ko kuan. And then, nasa ako pag yung ikabisihan ng ako ang mga affiliate program, para extra income, naningkam mo ta guys kay pait ang life. Nakaping ko guys kay bet na ko is girl niya. Kay boy. So guys, karon kay padulong nami. So tara sila, wait lang. Hello! Guys, ready na ba mo sa gender reveal? So please, comment lang jud mo guys no kung unsa inyong ginahan. Yung sinit ka nag-glow kay she believes nga. Uy, ang gender high. Ay, vlog. Medal sabi ko rin. Miss Universe ng tahaw. So the one. May diri guys, nataligsik jud siya no. Jud mi diri taligsik. Later. Make 'em whistle like a missile. Oh, sige lang yan. Sige mo pa na. Shinish! Asin! So guys, dala silish dice. So guys, okay kaayo guys. So guys, habang palamig among area guys. So, unsa masulti ni mo, Chin? So guys, gutom na kaayo me. Si Emil. Amen. I am so dukha. How's the taste? So yummy. So yummy. Oishi! Oh! Gusto ko na rin.
Ganyan na. Real chocolate. Cute ka doon. Gulo Why dito is sa it not happy. expecting to do? Ikaw, Chin. Yan na, Chin. Leta. Init. Init dahil. Leta. So, sige siya panguha o mga kuwan guys. Kuha niyang ikuha ha. Abi ko. Ano na ha? Init dahil. Buniti, oy. Buniti ba? Nasal. Nasal yan. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. Eh! Wala kayo muna. Parang matintin. Ano din ay katin ni? Wala, ipadasin natin. Halang ka? Pa. So, ang guys. Later. So guys, among i-prank si Ma'am Shimres. Guys, among iingon guys nga twin. Kuan lucky ug Ayan, babay. dili natin sulti nga lalaki o babay. Muingon mi nga tuwin pero dili sa mi mukuan. So tan-aw na to ang iyang reaction. So i-prank na to siya nga twin. Dalawang beses na yan! No? Twin! Twin. Twins! It's a twins! It's a twins. Ano ba reaction? Why may reaction na? Nagpa-party man galing eh. Oh yeah! Because it's a twin! It's Asa rin ang It's a prank! di man mo tuo. Ako, Martis mo. Di man mo tuo. Tomorrow. So guys, nagpaabot lang minimum 15 nga mo gawas kay na siya sa sulod nagpa-ultrasound. So atangan to si Ma'am 15. Hindi, mabasa kay ko. Iyo ba kayo mabasa to? Nagpusti rin laway. Ha? Hotdog. Come guys. Oh, nakasiteng gati kayo. Yo. Yo. Guys, oh guys. Kita nyo guys, pasama-samad guys. Bash ninyo. Siya i-bash ninyo guys. Pamatinting. Gaya mo gawas. One eternity later. So tapos na mag-ultrasound si Ma'am Shitin guys. So abangan nyo yung gender reveal sa September 28 dun sa Argao. Sponsored by Ate Daya. Sponsored by Ate Daya. So sinit sige nagpamugos nga sultian ako no sila yung mama nga. Taka lang. Excuse sa music guys. Pasensya na kayo pero mao na inyong atangan ang gender reveal guys. Unsa mga Katong reaction. gahapon guys, prank ra to guys. Maningon ni girl o boy. Yes. So guys, mga una mi. Bye-bye. ang akong gipangita, ang akong Mga gipanga. cravings ni dito ending. Nga, di ko alam niya. Ito na ilang chicken niya ako ang masisig. Much later. Asa sa sakano naman po? Hey, what's up again mga May? So, karon is kakagaling lang nila Ma'am Shitin. So, nangukay sila guys. So, mag-grocery haul muna tayo dito guys, sandali. Kasi, konti lang ng mga binili nila Ma'am Shitin kasi nagbabudget pa kami ngayon. So, unahon na to ang fruits kay kakanon na dyan si Chin. So, apple at orange lang muna guys. At meron ding rambutan dito. And next is ito. So, ito ay mga ball pen. Kasi napabili kasi ako kay Ma'am Shitin kanina. And ito is sponge para sa
ating mukha. White and pink yung color niya guys. And sa mga kay Ma'am Shitin to guys. And yung open eye sa akin at kay Ma'am Shitin. So ginagamit niya to guys after mag-makeup. Before mag-makeup. So, Aqua Moisturizer Whitening Vita. Vita. Hello. Ate, talaga? So, yung iba nito guys ay mga personal stuff lang ni Ma'am Shitin at hindi na lang natin tignan. Meron pa pala akong ballpen guys. Kasi nawala yung pink ko nito. So, next is ito, mga bananas. Bananas is life. So, meron pa kaming bananas dyan. At thank you kay Mami Jingjing kasi binigyan niya kami. So, next guys is from Metro. Oh, bigat na guys. Ano kayong laman nito? Baka ice cream. Ice cream. Chillin'. Ice cream. Oh, merong mga biscuits para snack ko. So, dalawa to guys. And ito ay buttered coconut. And next naman is hindi lang po nakikita o screen. So, next guys is itong biscuit na Rebesco. Pampatawid gutom. And yung iba, ipapakita ko lang daw saglit guys kasi kukunin ni Chinta. Ilagay ko dito sa likod. So, ito yung binabanggit ko. No, ito guys, Dutch Mill. Baka naman. And next is itong Greatest Premium. Favorite na family namin. At meron na siyang sugar guys. Next is ito, mga gatas, pampalusog. Ito. So, konti lang muna yung binila namin guys kasi nagbabudget nga kami. Next is itong Milo. Milo everyday. Wait lang guys, kinain na noktok. So, next is, ano ba ito? Oh! Sweets! And, di lang ako ipakita ni Chin. Hello guys, next! Hindi na cold, so baka naman. And, next naman tayo. Ding. Ay, dili, amo yung gamit nila. Ako na rin. Pasensya na kasi nagisi-gisi na ako dito. Boy pa mag-vlog to rin mananaw sa itong Squid Game. So, isumpay na mo karon guys, mananami ang Squid Game. Episode 5 pa ang tanawon ro sa kuan guys, Squid Games. Kay gahapon sa gabi is 1, 2, 3, 4. 4 may kutob guys. Mag-5 ta may back. At ningan si Ma'am Shiting nga. Unya na lang kay duka na siya. Makaksikusad si Tito Ining and tara guys. So happy lang sa amin guys kay dali man kayo mapulaan si Chin o pero dali po kay siya masad kay di siya ilisan. And next guys is mo dyan niya akong gipangita. And next is Lactacid. And next guys is ang natin ipakita. And ito is Pond's na pulbos. Meron kami nito na ubos na. Dalawa pa yung ganito namin guys, tas ubos na yung naano na lang is, ano sino? Pangalan na? Johnson's. And happy tapod hurot guys. And color di ano niya guys is brown. And next is mga shampoo. Dagan pa matag shampoo dili. Panigurado lang. Daan man sila green nga nila kan. Pinalit nila tita. So ito. And next is para sa atuli. What? Dagan pa kayo diho Next is, meron na naman tayo Johnson na pulbos. And next is, itong Silka. Ito din guys ay, kapag na-make-upan ko si Ma'am Shitin ay ilagay ko nito bago ko siya make-upan. Kasi ako yung mag-make-up sa kanya minsan. Sinas dito ining guys, kadungog mo itong sound gani ha. So, ng cream sock guys kasi tagaligo ni Ma'am Shitin is may mga maliliit kaming ganito at kapag maliligo si Ma'am Shitin, binlan niya ako. So, meron tayong ito alcohol. And next is, last but not the least is kami, panglimpyo CR. Huh? Bangot. Papangot. Ay, batrus. Wala na. So guys, ako lang apil ang mga ukay-ukay. Ay, pasensya kay hugaw kay ukay-ukay, di ba? So mga utag 20-20 na daw ni guys. Sabi ni Ma'am Shitin.
Bawal na kasi daw ang plastic sa Toledo, guys. Oh. Oh! Alam mo ko yung unis-uni mong gipalit. Mga pangbahay lang to, guys. Tapos makikita yung ating puso dito kasi sobrang ano. Next, guys, is ito. Wow! Jacket ko! Jacket na parang raincoat. So, gusto ko talaga yung color niya, guys. Hello! Ayaw, may hugaw na! Next is ito. Sa akin na naman. Chin? Ay, chin. Ay, sana all. Garaon. Next, guys. Ay, cute naman. Next, guys, is ito. Wala palang kamamushitin nito. Ito. Para sa akin to. Sa akin daw, guys. Ayaw, baka pag hugaw na. Kamamushitin ito, guys. And next is jacket ni Ma'am Shitin. Kasi malamig talaga dito kasi palaging nagpapa-aircon, parang maraming pera na ikakabayad ng kuryente. Ay, suba. So, ito guys, jacket ni Ma'am Shitin. Dami talaga siyang jacket at hindi ko na lang mapakita kasi mauwaw siya. Ay, samot. Ito, ay, last but not the least, ito, para sa akin ba ito or kachin? Ay! So, tatanggalin na lang namin tong ribbon guys, kay batik kayo. Bawal day, tag-20. So, that's it for today's video guys. Yan, ipapakita namin mamaya yung reaction namin sa Squid Games. Kasi, kagabi guys, nandito kami lahat sa kwarto namin kakanood ng napapanood kasi namin kagabi yung Squid Game up. Sobrang syagit talaga namin dito guys kasi yung ginabira na ng pisi. Eh, nadaog pa dito sila guys and hadlo kay ko atong first game nila nga katong. Basta ang English na to guys is red light, green light. So, sa SM guys, I don't know kung sa SM ba dito or di ba sa lain. Kay ilang gihimong stoplight dito is ang katong munyeka nga moingon og hala munyeka. So, sige guys. Tungon ba ito? Ganun ba ito? So, papakita na lang namin mamaya guys. See you! Guys, pasensya na guys kasi hindi kami nakapanood hindi kami naka-vlog kagabi na nanonood kami ng Squid Game. Kasi nakalimutan namin dahil sa excitement. And natapos talaga namin yung buong season. Then, sabi din kasi ni Ma'am Shitin, baka makapiright lang din kami. So, hanggang dito na lang po yung vlog namin. Thank you so much sa panonood nyo. So, hanggang dito na lang po yung video namin. Thank you so much sa panonood nyo. Sana na-enjoy kayo at huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe and comment and share and manood na din kayo ng Squid Game. So, until next vlog namin, God bless everyone and die! Thank you! Yeah, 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 yeah.